Hello everyone, this is Sir Zee once again for another lesson video, this time for Grade 6 Science tayo ngayon. This is Sir Zee from Teach Train Transform and also from DepEd Turlock Province Division and an e 2 Light tutor for Science 8 together with Tutor Markie from SDO Bulacan. So today, we will be talking about Grade 6 Science, Quarter 2, Module 1, Weeks 1 and 3. Kaya ako sinabing weeks 1 and 3 kasi yun po yung nakalagay sa module 1. Uh, indicated siya as weeks 1 and 3. The title of the module is the Human Body Systems and it covers the skeletal, integumentary, and the digestive systems. But this video is for the part one of the module, which is the skeletal system because I believe sa mga localized learning activity sheets ay dinidivide naman na talaga itong mga ito para hindi kayo mahirapan. Part two will be for integumentary and part three will be for the digestive systems. For the meantime, let's focus on this one. So for our self-learning modules, ito po ang, at, ang ating uh, reference material. Science, quarter 2 for grade 6, module 1, the human body system. Skeletal, integumentary, and digestive system. From Available po ito from DepEd Commons. you can download it for free kung gusto nyo. As long as, of course, you are an enrolled student ng uh, DepEd. And Let's acknowledge the development team of the module. Yan po sila na naghirap at nagpagod para buuin ito. Sa module po na yon, lessons included are lessons 1, which is the skeletal system. Sabi ko nga, lesson 2, integumentary system. Lesson 3 is the digestive system. For today, of course, our most essential learning competencies will be focused muna sa identify the major parts of the skeletal system and then explain how each part of each system works together, okay? So lesson one, skeletal system po muna tayo, quarter to module 1. So, on the uh, what's new part of the module, of course, pag naging learning activity sheet yan, na ginawa na yung teacher, baka iniba na niya yung what's new. But dun sa actual module under what's new, sabi niya dito, the bone framework of a body is called skeleton. Okay? Basta yung pinagsama-samang mga buto sa isang katawan na bumuo ng isang framework, isang anyo, ang tawag doon ay skeleton, but technically may dalawang uri ng skeleton. Let's just insert this one for added um, knowledge. Meron tayong dalawang uri ng skeleton. Number one is endoskeleton. It is the uh, skeleton that is inside the body, tulad ng skeleton natin na nasa loob ng ating katawan. Pero meron din pa pong isa na tinatawag na exoskeleton or skeleton that is outside covering the body. Ito po yung makikita nyo dun sa mga organisms na merong shell. Kasi yung shell nila, is yun na actually yung kanilang skeleton. Kasama na dyan yung mga insects, yung mga crustaceans, yung shrimps, katulad nun, yung uh, lobster, ano yung alimango, at saka kahit yung pagong. Pero at this time, kung pinag-usapan natin ay human skeleton, so ang type ng skeleton na ating pinag-aaralan ay endoskeleton or yung skeleton na nasa loob ng ating katawan. Take note guys that the number of human bones in the skeleton based on age varies. Ibig sabihin nagbabago depende sa edad. Sa infant or baby, kapag ipinanganak tayo, actually 300 bones ang meron sa katawan ng isang baby. Kasi kagagawa pa lang sa kanya, kaka-form pa lang ng mga buto sa loob ng katawan niya. But habang tumatanda ang isang tao, so of course nag fuse ang mga butong yon May nagtanong sa akin sir paano mangyari, mangyari yon na yung hiwahiwalay na buto ay pwedeng mag-fuse together. That is because of pressure na applied. Diba? Kasi pag baby pa, talagang malambot pa. Pero habang lumalaki yung baby, natututo siyang suportahan ng sarili niya, tumayo, and as time goes on, nagdidiinan yung mga ilang buto hanggang sa mag-fuse sila together. Kaya nagiging 206 bones na lang pag matanda na dahil araw-araw, minuto-minuto ay tayo ay nakatayo, nagpe-persa, kaya yung mga malalambot natin buto noon ay nagdikit na at naging isa na. Kaya naging 206 bones na lang pag matanda na. The bones are connected to each other by ligaments. Ibig sabihin, class, syempre, mga buto yan, hiwa-hiwalay, pero para magkadikit yan, merong parts sa ating anatomy na nagdudugtong sa kanila. Kumbaga, parang, uh, parang yung sa pintuan, yung parang nakadikit yung pinto doon sa wall, parang ganon. Ang tawag doon ay ligament. Ano ang ligament? It's a fibrous connective tissue that attaches bone to the next bone. Pag sinabing fibrous, fibrous siya, may fiber, fiber siya. So matibay siya, tapos flexible siya, ganon. So itong kanyang itsura, yung nakikita niyong parang purple na ito, yan. Yan yung fiber. Siyempre, technically, yung buto, hindi naman talaga pwede magdugtong lang agad, di ba? Kailangan merong magdudugtong sa kanila. So, ang tawag sa nagdudugtong sa mga buto sa isa't isa ay ligament. So, number of vertebrae in the spinal column based on age din ay nagbabago. Ano ba yung ibig sabihin ng vertebrae? Ito yung nakikita nating mga maliliit na dugtong na, dugtong-dugtong na buto sa ating spinal cord. Yung nagdudugtong sa ating ulo, yung nandito sa ating likuran na dire-diretso pababa, yun yung ating spinal cord. Bawat isang piraso nun ay tinatawag na vertebrae. At tulad ng mga buto na mas marami ng baby, ganun din noong dito pagdating sa vertebrae. Pag baby pa lang, 33 ang vertebrae niya. Katulad ng buto, syempre, kapoform pa lang ng mga buto. But as time goes by and nag-fuse yung mga buto, some of them become integrated or nagiging isa na lang at sila ay nagiging 26 vertebrae na pag adult na, pag matagalan na. 33 nung malambot-lambot pa, nung kagagawa pa lang, nung baby pa lang. Tapos nag-fuse together after so many years na pepersa sa tayo sa ating mga buto. Nag-fuse na sila at naging 26 vertebrae na lang. Take note of that, Yung number of bones ng bata, ng baby at saka ng matanda. At number of vertebrae sa spinal column ng isang baby at ng isang adult na. Vertebrae, sabi ko nga dito, each of the series of small bones, maliliit na bones, forming the backbone. Ito yung bumubuo sa ating backbone. Connected to the bottom of the skull, sa ilalim ng skull, papunta sa ibaba. So, ito siya, yung nakikita nyong yan na parang uh, may mga hagda ng kapitan. Kapitan, yung kinakapitan. Bawat isa niyan ay vertebrae the framework of bones is called skeletal system. So, may importante rin naman matandaan natin yung word na skeletal system. Huwag lang yung skeleton. Pag sinabi kasing system, may sistema, may purpose, at merong organization. Major functions ng skeletal system, number one, to support the body. Kaya nga tayo nakakatayo, nakakagalaw dahil sa ating mga buto. Facilitation of movement, sabi ko nga, kasi, you know, yung mga buto natin ang actually gumagalaw connected by the ligaments and syempre sa tulong tulong na rin ng mga ma muscle tissues uh, protection of the internal or organs so yung mga na organs na nasa loob ng mga buto ay hindi lang basta-basta nandiyan na ginawa ni Lord nandiyan sila dahil pinoprotektahan sila ng mga buto sa ating skull pinoprotektahan ng skull ang ating brain dito naman sa loob natin ang pinakamaselan kasi dito sa katawan natin ay yung heart at saka lungs kaya yun naman ang pinoprotektahan ng ating rib cage dito Kasi itong mga nasa abdomen natin, medyo matitibay kahit papanong mga organs yan. Hindi katulad ng mga, mga madaling mawasak na organs or sensitive na organs na heart at saka lungs. Storage of minerals and fats. Kaya nga, hindi lang yan basta-basta nandyan. Na meron din pumupunta dyan ng mga sustansya na kailangan ng ating katawan and blood cell formation. Diyan din po nabubuo yung mga red blood cells and white blood cells diyan sa loob ng mga buto. So what is it? Ano ba ito? Divisions of the human skeletal system. Sabi natin, sistema siya, marami siyang parts at nagtutulungan sila, pero meron din silang grupo. So meron tayong dalawang divisions of the human skeletal system. Yung isa ay yung axial skeleton, grupo ng mga buto sa axial skeleton at ang appendicular skeleton grupo ng mga buto sa appendicular Uh, bago ko ibibigay yung definition niya exactly pag sinabi kasi axial ito yung main yung main na parang di kumbaga sa engineering kinakapitan at gina, ginagalawan ba diba? yung katulad ng ng gulong ba diba? yung gulong umiikot tapos meron siyang kinakapitan so yung kinakapitan yun yung axial kaya yung axial skeleton is actually yung kinakapitan ang appendicular skeleton naman ay derived from the word appendage yung ibig sabihin ng ap appendage ay yung nakakabit, yung nakasabit. Kaya nga sa actual skeleton, nandyan yung skull, vertebral column, ribs, at saka sternum. Ito yung pinakasentro, ito yung kinakapitan or kinakabitan. Yung mga nakakabit naman na appendicular skeleton are the bones of the shoulder, kasama ito, arms, hands, hips, yung balakang natin na buto, legs, and feet. Ano ulit ang dalawang divisions ng human skeletal system? axial skeleton and appendicular skeleton. So, kung ito yung ating skeletal system, full skeleton, yan kompleto siya. I-divide natin siya into two groups or division. We have the axial skeleton. Yan po yung ating sinabi kanina na indicate natin mamaya yung mga parts specifically. Para lang sa grade 6 of course kasi maraming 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 parts talaga yan. Pero pang grade 6 lang ng mga parts. And yung appendicular skeleton or yung mga nakasabit or kumabit. All right. So let's focus on actual skeleton. Ano ba mga parts ng actual skeleton? Unang-una, of course, yung nasa taas yung skull natin which protects the brain. Hindi lang siya nagbibigay ng shape sa ating mukha at ulo. Yung tigas na tigas ng uh, skull natin is actually intended to protect the brain kasi yung brain kasi parang gelatin na diniinan mo, bugbog na. Ganunin mo lang bugbog na. Kailangan protektahan ang brain. We also have the rib cage na sabi ko nga pumoprotekta sa puso at saka sa lungs natin. And the vertebral column na commonly called spinal column. Yun nga yung nagdudugtong sa ulo, dumatagos sa baba at nasa likuran natin dere-derecho -dere pa baba. Although yung drawing tinuturo na lang yung, yung nasa babang part kasi natatakpan yung nasa likod ng rib cage. Pero yung neck, yung nakikita yung buto sa neck, yan ay part ng vertebral column. We also have the coccyx or yung uh, buto sa ibaba kung saan dumudugtong yung ating uh, pelvic bone. Yung parang sinatawag nating uh, buntot, yan, yan yung coccyx. And yung sternum, hindi kasi yung ribcage kasi parang yung nakaganon lang eh. Diba yung parang buto ng, uh, kapag na, naalala nyo pag meron yung namatay na organism tulad ng hayop, yung ribcage nyo nakaganon, ba diba? Merong nagdudugtong sa gitna, yun dito natin sa gitna na matigas yun ay tinatawag na sternum. So those are the parts of the actual skeleton. We now go to appendicular skeleton. So ano nga ba ang mga parts ng appendicular skeleton? Kung mapapansin nyo, yung appendicular skeleton is actually dalawang grupo rin. The upper part and the lower part. Dito muna tayo sa upper part. Yung nandun sa balikat papunta sa kamay. So number one dyan ay yung clavicle or tinatawag na collarbone. Kung mapapansin nyo yung buto dito, yung pagpayat tayo nakikita, yun yung clavicle natin or collar bone. At sa likod naman ay yung scapula or shoulder blade. Sa Tagalog, pakpak -pak or hindi ko alam sa ibang uh, dialect. Basta yung matigas dito sa likod. Yan, itong dalawang ito na nasa likod ng ating balikat. Yun ay scapula or shoulder blade. Ito ay collar bone or clavicle. Yun nasa likod ng ating balikat na dalawa ay scapula or shoulder blade. Humerus naman ang upper arm, yung nag-iisang buto dito sa ating upper arm. Radius naman yung nasa harapang buto ng lower arm. Nasa harapan na ha? kapag, naka, kapag nakaganyan ka yung nandito. Yung nasa likod naman ng lower arm ay tinatawag na ulna. So humerus, radius, ulna. And then meron tayong tinatawag na carpals. Actually carpal carpals kasi marami. Yan yung wrist bones. Yung mga buto na mararamdaman nyo dito sa ating wrist. Diba? Ang dami nila parang bukul-bukul. And then we also have the metacarpals or hand bones. Ito yung naman yung nakikita nyo dito sa inyong kamay na natatakpan ng balat. Yan ang metacarpals. At ang tawag sa mga buto ng daliri ay palange. Mga daliri, palanges. Pag marami sila. Pag, pag isa lang palange. Kaya mamaya doon sa paa, dahil daliri rin naman yung nandoon, Palange din ang tawag sa, sa daliri ng paa, okay? Or palanges kapag marami. So, yan yung upper part. Punta na tayo dun sa bewang papunta sa ibaba. So, unang-una, syempre, yung pelvic bone natin or tinatawag na hip bone, yan yung balakang. Tapos, dudugtong sa balakang ay yung buto ng ating hita. Ang tawag dyan ay femur. Ang tawag sa hita ay thigh. Thigh, hindi legs, okay? Kasi pag may nakakita tayo ng ano wow, legs sabi natin, pero thigh naman yung tinitingnan natin. Ang legs kasi ay yung nandun sa baba ng tuhod, alright? So again, femur, thigh bone, Patela naman ang tawag sa knee bone or yung buto ng ating uh, tuhod na pwedeng ma-injure yan kasi nakakabit lang yan dahil sa ligaments, di ba? Kaya nga siya nakakagalaw-galaw, kaya pag lagi tayong nadadapa at tumatama ang tuhod natin, may posibilidad na mapatid or ma-fracture yung ligaments at mailipat ang pwesto ng no, buto ng ating tuhod or tinatawag na patela tibia or shin bone ay yung butong matigas sa leg natin na nasa harapan. Kung uh, nanonood kayo ng mga martial arts, taekwondo, yung uh, matigas na butong pinangsisipa nila sa, uh, sa harapan. Basta yung nasa harapang buto sa iba pang leg or lower leg, shin bone yan or tinatawag na tibia. Yung shin ay ordinary word lang yan. Kahit sa kalsada, sa, sa in English of course, shin ang tawag doon. Yung nasa isa pang buto naman sa lower leg, ay fibula. So hindi natin masyadong mapansin kasi nandyan yung muscles natin ng legs natin ang madaling pansinin ay yung matigas na buto sa harapan yung tibia so kung sa kanina meron tayong wrist meron din tayong tinatawag na tarsal sa ibaba yung ating uh, ankle ankle bone uh, ano bang tagalog ng ankle bone? nakalimutan ko na basta alam nyo na yung kung saan dumudugtong yung ating paa sa ating binti yun yung ankle bone pero pagdating sa anatomy it's called tarsal and katulad ng ating kamay na merong dito at dito, syempre meron din sa paa. Yung doon sa paa, yung buto sa paa natin na tinatakpan ng balat, yun ay tinatawag na metatarsal pag marami metatarsals. At tulad nga ng sabi ko, basta daliri, parehas lang ang tawag. Palange din ang tawag sa buto ng uh, daliri ng paa. Palanges kung marami. So I hope natandaan nyo yan ha. As kasi yung mga estudyante ko noon, actually, na-memorize nila lahat yan at natutuwa ako. Basta simulan nyo lang sa taas, unti-unti pababa. Matatandaan nyo I, I, know you can. Alright, classification ng bones. Meron tayong apat na classification ng bones. So, meron tayong long bones, yung mahaba, tulad ng limbs, like ng arms and legs. Short bones, yung mga nagsisiksikang buto, katulad sa ating mga wrist, sa ankle natin flat bones, yung mga mga flat tulad ng nasa skull natin ito. Syempre, actually hiwa-hiwalay din 'yan. Nag-fuse din lang po 'yan kaya kung mapapansin niyo sa baby, malambot dito kasi wala pang wala pa yung buto dito pero habang nag-grow siya, nag-expand din yung buto kaya pag uh, nakakita kayo ng na actual skull, makikita niyo may mga guhit-guhit 'yan kasi yung yung skull natin mismo ay actually hiwa-hiwalay na buto na nag-fuse together lang din. Tulad ng mga buto sa katawan na na nagsama-sama kaya kumunti ang bilang ng buto natin. And irregular bones ulit sa mukha, sa ating uh, vertebral column, 'yun. Bone marrow, ano ba itong bone marrow, boss? Tandaan natin yung kanina sinabi ko na bones are responsible for blood cell formation. Kasi yung blood cells natin, yung tinatawag na red blood cells, white blood cells, actually ginagawa yan sa loob ng buto. Kaya nga dapat, wag lang ka natin isipin yung mga muscles natin, yung dugo natin, alagaan din natin yung ating mga buto kasi maliban sa pagsuporta at pagtulong sa paggalaw, sila rin ang gumagawa ng ating dugo or components ng ating dugo, lalong-lalo na yung red blood cell at saka syempre for immunity yung white blood cell. So inside the bones are bone marrows that manufacture blood cells. Ano ba yung bone marrow? Uh, kapag kumakain kayo ng uh, ulam na may buto, lalo na kung baka, di ba, or baboy, actually baka mas madaling sa uh, ma-imagine. Yung nasisip-sip natin sa loob ng buto, yun yung bone marrow, okay? Hindi yung pag biniyak mo yung buto, may nakikita ka matitigas na part. Hindi yun, yung nasisip-sip natin. So, kung mapapansin nyo, yung bone marrow ay nandito kasi pag tinanggal natin yan, buo pa rin yung buto, wala nga lang laman. Pero yung mga dulo-dulo, di ba, buo pa rin yan, yung matigas na part. So yung natatanggal na part sa loob ng buto, yun yung tinatawag na bone marrow, kung saan ginagawa ang mga red blood cells and white blood cells. Two types of bone marrows, meron tayong dalawa, which is the red bone marrows and the yellow bone marrows. Yung red bone marrows, is specifically, makikita lang sa humerus, sa femur, sa felbis, sa, at saka sa vertebrae. Pero yung yellow, sa ibang mga parts na ng buto, diba? nothing specific. Basta humerus, femur, pelvis at saka vertebrae, red bone marrow ang makikita nyo dyan. Kaya kapag nagputol kayo ng uh, bulalo, makikita nyo na mamula-mula yung, yung nasa loob ng buto. Kasi red bone marrow yon Important functions of the human skeletal system, sabi ko nga, ito ay tumutulong sa atin sa pagsuporta, suporta yung number one protection ng ating mga internal organs na maseselan, maseselan. In fact, yung kidney nga uh, kahit naka naka ano yan, nakapasok yan sa ating rib cage kasi maselan din yung kidney. Pero yung mga uh, intestines natin, yung mga stomach, kahit pa paano matitibay kasi ng mga muscle tissue yan. Protection, so yung nga, number two, movement, kasi kung walang buto, hindi tayo makakagalaw. And storage and supply, din yung tinatago yung mga important minerals katulad ng calcium kailangan natin yung sa katawan natin phosphorus and also yung mga red and white blood cells dito dito na pro produce at nagsusupply sa buong katawan natin so punta na tayo sa mga activity guys sandaan natin na isang module lang ito pero part 1 pa lang lesson 1 kaya wala pang assessment sa dulo na ito so pansamantala sa, sa bones muna tayo skeletal system for activity number 1 para sa skeletal system directions study the name of the bones Inside the box, classify them into axial and appendicular. So, sino yung buto na indicated na pang axial na grupo at sino yung buto pang appendicular na grupo. So, ito ang ating uh, pagpipilian mula sa ating module pero base sa example na binigay, nakuha na natin or binigay na sa atin yung sagot na skull para sa axial. At yung femur ay para sa appendicular. So, sasagutan na lang natin yung mga natitira pang iba. Are you ready? For this video, of course, it's just 10 se seconds and then I will reveal the answer. But, don't just copy it. Kaalam ko naman, makikita nyo na yung sa tamang sagot. Pero, the goal is to learn. So, kahit makita nyo yung tamang sagot agad, gusto ko pag-aralan nyo talaga yung lesson and module at ma-master nyo yung mga parts ng ating mga bones mula sa skull and then hanggang sa buto ng ating daliri sa paa. Actually, ang tawag dito sa ibabaw eh, cranium eh. Kaso wala sa module, kaya skull na lang. Pero kung dagdag kaalaman, cranium yung pinaka-corona ng ating skull. Pinaka-ibabaw. Na wala sa baby, kaya malambot pa yung kanilang bumbunan. Alright, so we have 10 seconds lang for the sake of kunwari, sasagot kayo. And then of course, pag-aralan nyo talaga. So ano sa tingin nyo ang actual? At ano sa kanila ang appendicular? Yon. Assuming na matagal yung timer natin at talagang pinag-aralan nyo naman talaga I know. Kaya nga kayo nandito kasi gusto nyo matutunan. Very good. So ang tamang sagot dito class na mapapansin nyo ha, ah, mapapansin nyo ay ito. Bakit nagsiksikan doon yung isa? Bakit may dalawang walang laman? Kasi sinagutan ko ito without you know, looking at the answer keys. Kasi syempre science teacher ako, kailangan alam ko ito. Sa actual skeleton kasi sa pagpipilian, yung skull, ribs, and spine lang ang nakikita kong actual. Bakit? Kasi yung humerus ay nasa appendage na ito yung upper arm. Ang carpal ay nasa wrist bone na kasali sa arm which is part of the appendage or appendicular uh, uh, skeleton scapula. Yung scapula is part of the appendage. Siya yung parang nagkakabit ng ating shoulder papunta sa sa katawan, yung actual skeleton. Kaya nga shoulder blade ang tawag, di ba? Clavicle ito nasa harap, pangkabit sa harap. Scapula naman yung nasa likod, pangkabit sa likod. The scapula is appendicular. Ang tarsal, of course, ay appendicular. And then tibia, yung shin, yung butong matigas sa harap ng lower leg, syempre appendicular. At saka yung ulna, yung nasa arm, appendicular okay yung tarsal, yung ano ah, yung, yung ankle. Ankle. Hanggang ngayon, di ko pa rin matandaan yung Tagalog niya. Sa activity number two guys, if we're gonna move to activity number 2, sabi dito, explain briefly how the skeletal system works based on their functions. I will not be able to show you the answer on this one kasi this is more on expressing your thoughts. So, ibig sabihin, walang tama o mali dito, sagutan nyo lang, ibigay nyo lang yung pagkakaintindi nyo. Kung wala sa module, try to look for answers sa mga books talaga natin na pang grade 6 science or or grade 5 science sa mga laga konektado and then you answer it and then si teacher nang bahala kung pasok kumbaga sa criteria for judging yung inyong sagot using the rubrics of course yung gabay niya kung paano siya mag-check do good all right i know you can kaya nga kayo nandito eh because you are interested to learn and doon naman sa what i have learned tutulungan ko eh dito direction complete the paragraph below by supplying the missing words So, sabutan na natin ito. Para naman mabawas ang uh, burden ninyo sa pagsagot. Use most of your energy para dun sa mas malalim pang pag-research at pag-aaral ng topic. Lalo-lalo na sa additional knowledge. I learned that, sabi niya dito, I learned that the blank provides the structural framework of the body. Siyempre, alam na natin yon di ba? nagpo ng structural framework ay yung ating skeletal system and protects internal organs such as Marami kang pwedeng sabihin dyan, pero kung base sa ating discussion, ang sinabi ko kanina ay brain, heart, at saka lungs. Yung brain, pinaprotektihan ni skull. Si heart at saka si lungs, ni rib cage, right? The human skeleton consists of two divisions. Sabi niya, may dalawang grupo, di ba? Yung uh, main at saka yung mga nakasabit. Ulahin natin yung main. Ano nang tawag doon? Correct. That is called axial or axial skeleton. At ano naman yung mga kumabit sa axial? Appendicular skeleton. Lahat na nakakabit, tanda na, appendage. Kasi means nakasabit, nakakabit. Kaya lahat ng sumabit, arms, legs, appendicular skeleton. Axial is yung core, pinakagitna, kumbaga, ng control, ng, ganun, ng movement right, so napakasimple ng topic natin ngayon. Ang challenge lang dito is to master the parts of the skeletal system. Identify kung ano ba yung kanilang trabaho, ano yung kanilang functions. Kung kaya nang gawin yon after your own research dyan, after this video, ay accomplish na accomplish na ang ating goal para sa lesson na ito. So let us conclude that this lesson is completed. Very good, guys. Very good. So, next session, I'm going to uh, present to you ng lesson 2 naman under the module 1 pa rin kasi nga tatlo ang uh, lesson dito. So, that time naman ay integumentary system naman ang ating pag-uusapan. And, uh, looking forward to be with you guys again. Hopefully, hindi nyo man agad na get sa hat kasi may challenge dito na master the parts, the major parts of the skeletal system mula sa skull, sa scapula, clavicle, yung mga ganon. Master -e effort kayo and i know you can do it. So once again this is Sir Z of DepEd Province Division also in this channel Sir Z TV Teach Train Transform and also kita-kita rin po tayo sa E2Li Science 8 week together with tutor Marky from SDO Bulacan and online po on Facebook YouTube pero meron na rin po kaming few episodes sa IBC 13 for E2Li on television. So for the meantime guys, I wish you the best. Do well with your studies. hindi lang para pumasa sa grades, kundi para matrain ang inyong utak, ang inyong ugali, pagdating sa tinatawag nating critical thinking skills. Because yun yung skills na ginagamit natin sa totoong buhay. I wish you the best. Stay safe, everyone. And for the meantime, this is Sir Z. Class dismissed.